Hi angels and free spirit, welcome to Loids Charms Tarot, and today's reading is another collective energy. Ayan, so yun po yung kasi yung madalas nire-request sa akin, collective energy, at yun po yung reading natin ngayon. So ang title po natin is ano ang tingin sa'yo ng taong gusto mo. So ano, paano kanya tignan, ano ba tingin niya sa'yo yung taong gusto mo, bakit kanya iniiwasan o bakit kanya ring gusto, ano ba yung nakita niya sa'yo, ano ba yung katangian na nagustuhan niya sa'yo. So yun po yung aalamin natin. So bago po tayo mag-umpisa, gusto ko lang po magpasalamat dun sa mga nagpa-personal reading, at doon po sa mga gusto magpa-personal reading, paki-check nyo lang po yung description box kasi nandoon po yung details. I-message nyo po ako sa FB page. Ayan. At saka doon sa mga nagpa-personal reading na ibang tao yung gusto nilang ipa-reading, maging mapanuri po tayo, ha. Gusto ko lang pong i-ano sa inyo, ipaintindi doon sa mga nagpapa-reading. Once po kasi na first time kayo nagpa-reading at hindi pa kayo nabasahan ng card noon. First time pa lang. So meron po kasi sa reading na yung past ang nakukuha, yung past energy. So yun po yung nababasa. Ngayon po, gusto ko lang ipaalam na hindi sa lahat ng oras na magpapa-reading kayo, laging present yung nakukuha. May nakukuha din pong sa past. Ayan, lalo na kung first time ninyo magpabasa. Ayan. Pero kung madalas kayo nagpapabasa, yung ano, yung past and present at saka yung magiging future ninyo, nakukuha po ng energy. So nababasa po 'yun. Ngayon po, kung meron po kayong ibang taong iniisip habang nagpapa-reading o nagpa-reading kayo, and then meron kayong ibang taong iniisip, yung iniisip yung tao, nasasaga po ng energy doon sa reading, doon sa ano. So ngayon, ganito po ang mangyayari. Meron po kayo, syempre magkakaroon po kayo ng confusion or malilito kayo ng konti kasi hindi nyo na alam kung ano ba kasi yung minsan sinasabi ninyo na hindi kayo related doon kasi hindi po yung energy ninyo. May iniisip po kayong tao at meron po kayo parang naging curious kayo, gusto niyo malaman yung about tungkol sa kanila. So yun po yung energy. So yung iba kasi nadidisappointed, ma'am ganito, ma'am ganyan. Once po kasi nagpa-reading kayo at ibang tao yung pina-reading ninyo pero pangalan niyo po yung ginamit ninyo. So paano niyo po malalaman hindi niyo naman po yung sitwasyon? Gets niyo po ibig sabihin? Okay. Once kasi ako, sinasabi ko lang kung ano yung lumalabas sa card. Kung ano yung lumalabas sa card, yung po yung sasabihin kong message. Ngayon, kung meron po kayong binanggit na tao na gusto niyo malaman kung ano yung sitwasyon nila, ano yung pinagdadaanan nila ngayon, at sinabi ko, hindi po kayo gaanong makaka-relate doon dahil nga po, hindi niyo naman sitwasyon, yung sitwasyon nila. Gets niyo po ba ibig ko sabihin? Ayan. So, maging open-minded po tayo. Kasi, meron akong experience na meron akong client na kwan. Actually, hindi lang dalawang beses eh. Maraming beses na. So, kung magpapareading po kayo, maging open-minded po kayo. Anong intindihin niyo pong maigi yung words na lumalabas sa bibig ko. Intindihin niyo pong maigi yung senaryo na sinasabi ko. Kasi kung hindi po kayo yung tinutukoy ko, ibig sabihin, yung taong nasa isipan nyo, yung tinutukoy ko. Kasi bakit yun lumabas? Bakit yun lalabas kung walang reason? Okay po ba? Ayan, kasi sunod-sunod po yung aking personal reading, medyo nawawala na po yung boses ko, minamalat na. Ayan, kasi ilang weeks na wala akong pahinga ko lang nung nag-out of town ako. Ayan, so yun po yung gusto kong iparating sa inyo dun sa mga nagpa-personal reading. Once na meron po kayo kasing inisip na ibang tao or natanong dun sa question ninyo, yun po yung lumalabas na energy. So hindi man kayo makarelate doon kasi hindi nyo po sitwasyon yon. Remind ko lang po, kaya maging open-minded po kayo at intindihin nyo pong maigi yung senaryo. Ayan. Kasi baka mamaya napapanood nyo lang and then naririnig nyo lang pero hindi nyo po iniintindi. So, paano nyo po maiintindihan kung hindi nyo po iintindihin yung mga lumalabas na words or sinasabi nung mga cards. Di po ba? Ayan, para malinaw po sa lahat na magkaintindihan po tayo. Kasi mahirap yung, maski rin naman ako, ayokong masayang yung pera ninyo or ayoko rin naman masayang yung effort ko at pati na rin po yung ano yung time at saka yung pera ninyo sa kaya dinideliver ko maayos yung messages para maintindihan ninyo. Pero kung nahihirapan po kayong intindihin, ulit-ulitin nyo po para maintindihan nyo po at unawaing maigi yung mga sinasabi ko. Ayun po. So yun po umpisahan na po natin yung ating reading. Ano ang tingin sa'yo ng mga ng tao? Ano yan, lalito na ako. Ano ang tingin sa'yo ng taong gusto mo? So ano yung tingin niya sa'yo? Yan, so mag-umpisa na po tayo at maraming salamat po ulit din sa mga nagpa-personal reading, nagpa-private reading. Ayan po. At saka dun po nga pala sa mga nagtatanong kung ano pa po yung mga yung pwedeng option na ano. So, kung meron po kayo na-feel sa sarili ninyo na merong ginagamitan na black magic, kasi ang dami nagtatanong sa akin na, magpatawas po kayo. Nagtatawas po ako. Yun po yung unang the best na dapat yung gawin. Magpatawas kung ginagamitan kayo ng black magic. Huwag po kayong umasa sa tarot, okay? Huwag po kayong umasa sa tarot. Kung na-feel nyo sa sarili ninyo or doubt kayo na ginagamitan kayo ng black magic, magpatawas po kayo para alam ninyo kung kayo ba ay ginagamitan ng black magic or hindi. Kasi kung aasa po kayo sa card, sa mga card, eh buong senaryo ng buhay ninyo ang sasabihin ng card. Kaya maaring malito kayo, kaya mas maganda magpatawas po kayo. Ayan. So, kung nagtatanong kayo, nagtatawas din po ako. Ayan. Sige po, umpisa na po natin at napahaba na yung ating diskusyonan dito. Okay. So, ang question ulit is, ano ang tingin sa'yo ng taong gusto mo? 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 Okay. So, sa situation po, ang tingin po ng tao, ang tingin sa'yo nung taong gusto mo is masyado kang masikreto, tahimik, pero ang daming alam. Ikaw yung klase ng tao na hindi pala salita, ayun, hindi pala kwento, hindi chismosa, pero napakarami mong alam. Ang tingin niya sa'yo, high standard. Mahirap kang abutin. Yun ang tingin nila sa'yo. Na ang dami mong alam sa buhay, ang dami mong pinagkakaabalahan. Ayan. So sa tingin nila sa iyo, ang tingin sa iyo ng tao na gusto mo, kung meron ka mang gusto sa kanya, ayan. Ang dami mong karga. Ay, alam mo yung ang dami mong dala-dala sa buhay na ang dami mong obligasyon, ang dami mong kailangan unahin. Ayan. Kumbaga, napapakinabangan mo yung knowledge mo sa sa pang-personal mong buhay. Gaya na lang na kunyari kung meron ka mang kung ano man yung klase ng alam mo, magaling ka sa arts o magaling ka sa mga kung ano-ano, basta yun something alam mo, pero yun yung alam mo na yun na i-apply mo sa sarili mo at yun yung nagagamit mo para sa personal mong buhay para makatulong ka sa pamilya mo, sa mga anak mo, kung meron ka mang anak. Ayan. sa asawa mo o sa, basta sa mga something sa personal na buhay mo. Kasi ang tingin nila sa'yo, ang dami mo talagang alam. Ayan. At saka, hindi ikaw yung klase ng tao na takot maiwanan. Alam mo yun? Yung, ikaw yung klase ng tao na na kontento sa buhay. Ikaw yung klase ng tao na masayahin. Malungkot ka man minsan, pero nagagawa mo pa rin bumangon sa sarili mo. Nagagawa mo pa rin hanapin yung kaligayahan mo, na kahit na ilang beses kang madapa o ilang beses kang magkamali, kaya mong itayo yung sarili mo, itaguyod yung sarili mo, ibangon yung sarili mo, at kaya mo ring itaguyod yung pamilya mo at the same time. So, parang ikaw yung nakikita nila, masipag ang tingin nila sa iyo, eh. Masipag at tsaka ano, responsible sa very responsible na tao, na person. Mapalalaki ka man, mapababae, hindi 'yun mahalaga kasi 'yun ang tingin nila sa iyo, na ikaw yung nagbibigay ng liwanag. Kumbaga, sa hirap ng buhay ngayon, parang ikaw yung nakikitaan nila ng lakas. Parang ikaw yung kinakapitan nila para mahawa sila sa'yo ng yung positive energy, positive thinking, at yung pursige sa buhay. So, ikaw yung nagiging inspirasyon nila na hindi mo alam. Na akala mo, baliwala ka lang sa kanila. Na akala mo, wala kang kwenta sa kanila. Pero, hindi yun. Kung minsan na-ignore ka, hindi ka nila napapansin, pero hindi mo alam na hangang-hanga sila sa'yo. Alam mo yun? Hangang-hanga sila sa'yo sa mga ginagawa mo. Bawat kilos mo, bawat galaw mo, ayan, nag-brown out. Sorry naman. Kita pa ba? Ayan, tuloy natin. So, bawat galaw mo, nakikitaan ka nila ng potential para ma-achieve lahat ng goals mo. Ayan, thanks God. Nag-brown out. Ayan, ulitin natin. Okay, so yun yung nakikita nila sa'yo, na napakasayahin mong tao, na ang tingin nila sa'yo meron kang star quality, may mga bagay ka sigurong pinost sa social media na masyado nilang hinahangaan. Ang tingin nila sa'yo, napakasikat mo or popular kang tao. Napakaantag dito sa mga effort na ginagawa mo is may payback. Alam mo, yung nagbe-benefits ka sa lahat ng ginagawa mo. Ang tingin nila sa'yo, napaka-honest mong tao. Masakit ka magsalita, yes, masakit ka magsalita, pero lahat ng sinasabi mo, totoo. Ayan. So, medyo minsan lang kasi, nagiging defensive ka sa sarili mo. Pinaninindigan mo yung alam mo tama, pinaninindigan mo yung alam mo makakatulong, pinaninindigan mo yung sarili mo na kaya mo to, kaya mo to. Hindi ikaw yung klase ng tao na susuko na lang basta-basta, na hindi mo ginagawa ng paraan. Yun yung nakikita nila sa'yo. At nakikita din sa'yo, eto ha, yung taong gusto mo, ikaw din yung gusto. Gets mo? Ibig sabihin, yung iba sa inyo, yung taong gusto ninyo, ikaw din yung gusto niya. Gusto ka niya, as in gusto ka niya. Gusto ka niyang pakasalan. Gusto ka niyang maging partner in life. Gusto ka niyang mapangasawa. Gusto kanyang makasama sa iisang bahay, gusto niyang magkasalo kayong kumain, gusto niyang magkasama kayo na naghahanap buhay. Kumbaga, gusto niya nagtutulungan kayo. Yun yung nakikita niya sa'yo, na nasa iyo yung katangian ng isang babae o ng isang lalaki na hinahanap niya. Ayan. At dun sa mga masculine na energy, kasi may nababayb ako na masculine na energy dito, na napaka, masipag sa trabaho. Ito yung, kahit na pagod na siya, nahihirapan siya sa trabaho niya kasi marami siyang masyadong ginagawa, pero nakukuha niya mag-enjoy. Nakukuha niyang parang pasayahin yung sarili niya. Kahit na ang dami niyang ginagawa, ang dami niyang, at saka yung ibang nakikita ko dito, yung nababibe kong energy, traveler yung person. Ayan, so meron tayong delivery, may delivery man tayo, meron tayong mga vendors, meron tayo na traveler, mga motorista na babibe ko dito na kahit na anong klase na trabaho mo is kaya mo, ang tag dito, kaya mo magtiis. Ayan. Some of you, yung nakikita ko dito is nasa office lang pero talagang napaka-achievable ng mga lahat ang ginagawa niya. At alam nila yon, nakikita nila sa iyo lahat ng effort mo. At may nababayba ko dito na etong boss mo, nafe-feel ko na baka i-promote ka pa. I-promote ka sa trabaho. Ayan, kasi ikaw yung klase ng tao na makakampante sila na safe. Yung, alam mo yun, yung, yun nababayb ko kasing energy dito. Hindi lang love life, yung nakikita ko dito eh. Pati yung family sector mo, pati yung coworker mo, katrabaho mo, pati boss mo na rin, manager mo. So lahat andi dito sa energy na to. Hindi, alam mo, yun nababayb ko dito sa card na to. Gusto ko nila, yung iba, gusto ka nila kasi masipag ka. Gusto nila kasi pasensyoso kang tao. Mapalalaki, mapababae. Yun yung nakikita ko dito. Gusto ka ng boss mo, hindi yung gusto ka niyang karelasyon na. Gusto ka ng boss mo dahil sa kasipagan mo. Nakikitaan ka niya ng potential, kaya meron siyang plano na i-promote ka sa trabaho. At doon naman sa iba, yung taong gusto mo, serious relationship, yun din ang gusto niya sa'yo. Relationship din. At doon naman sa mga friends mo, kaya kanila gusto kasi palakaibigan ka. Mabait ka. Ayan, kumbaga ikaw yung klase ng tao na pwedeng lapitan, mapagsabihan ng problema kung meron man silang problema. Ayan, madali kang lapitan, pero wala akong nakikita dito na ano, na parang kwan, bigay ka kaagad. Yung iba siguro sa inyo, sige, bigay. Pag yung nilapitan ka, kailangan ng pera, sige, bigay ka. At yung iba naman dito, material na bagay yung binibigay. At yun yung nakikita nila sa'yo. Kumbaga, ikaw yung klase ng tao na kahit na hinahamon ka na ng gulo o hinahamon ka ng away, pero hindi ka nakikipag-away, tahimik ka lang talaga. So, nakikita nila sa'yo yun. Yun ang tingin sa'yo ng mga tao. Mga tao ka ko na. Kahit wala kang personal na crush dito, o wala kang personal na pagnanasa sa kanya, o hindi mo siya gusto na as in parang karelasyon, ganun. Ang tingin ng mga tao sa'yo, ganun ka. At kung ano yung sinabi ko dito. Ikaw yung napakasikreto mong tao pero napakarami mong alam. Hindi mo basta-basta ikaw yung tao na klase ng pagkakatiwalaan na hindi mo isasawalat yung kanilang sikreto. Yung pwede nilang sabihin sa iyo yung mga sikreto nila. Gets mo yung ibig ko sabihin? Ayan. So, kung ano man yung sikreto mo, yung sikreto nila, eh, hindi mo yun basta-basta ikikwento sa iba. Ganun ang nakikita nila sa'yo. Kaya gustong-gusto ka nila. Ikaw yung kinakapitan nila, pinagkukuhanan ng positive energy. Iba yung energy na binibigay mo sa kanila, napaka-positive mo. Kaya, nakikitaan ka nila ng parang ikaw yung nagiging inspirasyon nila. Ganun yun nafe-feel kong energy dito. Na walang makakatalo sa'yo, na kahit sino siguro itapat sa'yo, walang makakatalo. Iba ka para sa kanila. Ibang-iba ka. Yun yung nabavibe kong energy dito. Panatag sila kapag kasama kanila, kasi alam nila mapagkakatiwalaan ka. Yun yung nabavibe ko dito na energy. So, ano pa yung tingin sa'yo ng mga tao na gusto mo? Ayan, so sa nakikita nila sa'yo, ikaw yung klase ng tao na marunong makontento sa buhay. Kapag ayaw mo yung isang tao at ayaw mo silang makausap o ayaw mo silang makita, ang ginagawa mo, binablock mo. Ayan. So, sila naman, dahil sa ayaw nila na binablock mo sila, kasi gusto nilang nakikita kanila, ang ginagawa nila, nagpapalit sila ng ibang account para makita ka lang. makita ka sa FB or makita ka sa kung anong klaseng social media yan, nakikita kasi nila sa'yo na ang laki ng pinagbago mo. Ang laki ng pinagbago mo sa buhay, nag-matured ka, yun ang tingin nila sa'yo. Hindi yung, hindi yung matured na pagmumuka, kundi matured na pag-iisip. Kasi wala kang ibang inisip kung hindi yung puro kabutihan ang nakikita mo. Although nakakakita ka ng hindi maganda, I mean, nakikitaan mo ng hindi maganda yung ibang tao, pero nandoon yung positive and strong energy na mas nakikita mo yung positive na na future, yung nakikita mo yung yung marunong, gaya na sinabi ko, marunong ka makontento sa buhay mo at maraming nagbago sa buhay mo. Kumbaga yung pag-iisip mo mas lalo pang lumalim, mas nauunawaan mo pa yung mga tao, bawat kung ano man yung emotion nila, alam mong sakyan. Alam mo yon. Kasi hindi ka insensitive. Sensitive kang tao. Marunong kang makiramdam. Marunong kang makisama. Kaya, bawat kilos nila, kumbaga, bawat galaw nila, pinag-aaralan mo. Kaya, nagiging maingat ka sa sarili mo kung yung bang sasabihin mo, makakasakit ba o hindi. Ayan. Pero walang masama doon kasi nagsasabi ka lang naman ng totoo. At nakikita rin nila sa'yo na hindi ka basta-basta palagastos. Marunong ka rin mag-savings kahit papano. Kumbaga, napakasipag mo, hardworking na tao. At the same time, kaya mong protektahan yung finances mo. Marunong ka magtabi ng pera, hindi ka masyadong magastos, gumastos ka man pero hindi mo inuubos. Kumbaga, hindi ka waldas, ganun. Kumbaga, yung pera mo, may napupuntahan din naman na nakikita nila na which is parang yung iba kasi, walang ginagawa sa bahay, parang ganun. Tapos ikaw, nag-i-enjoy ka, kumbaga, gala-gala, kung saan-saan ka pumupunta. Nakikita nila lahat yun. May inggit, yes, merong inggit. Kasi sila, naka-stack lang sa bahay. And then ikaw, kung saan-saan ka pumupunta, kahit na ang dami mong ginagawa, ang dami mong trabaho, ang dami mong obligasyon, pero nakukuha mo pang mag-enjoy. Nakikita nila yun lahat sa'yo. Napaka-successful mong tao. Yun. So, may inggit, oo, may inggit doon. Pero, hindi yung inggit na gusto ka nilang pabagsakin, hindi yon. Kasi alam nila na hindi ka nila kayang pabagsakin kahit anong negative na sabihin nila sa'yo, hindi nila ikaw kayang pabagsakin. Kasi ikaw yung klase ng tao na hindi marunong tumanggap or hindi marunong tumanggap ng mga negativity. Ibig sabihin, ayaw mo ng negative sa buhay mo. Gusto mo puro positive. Hindi mo pinapansin. Kung yung iba kasi, nakapokus doon sa wala na. Ikaw naman, iba ang focus mo. Hindi ka nagpo-focus doon sa wala na sa'yo eh. Bakit mo pa pagpo-focusan yun? Nagpo-focus ka doon sa kung ano yung kakaharapin mo. Ganun ka. Ganun ka klase ng tao. At yun ang nakikita nilang quality mo. Yun yung hinahangaan nila sa'yo. Kasi hindi ka nagpo-focus doon sa wala na sa'yo. Yung nagpo-focus ka dun sa possible, open gate ka, open door ka, open hand ka, open mind ka sa mga possible na darating pa sa buhay mo na blessing. Hindi ikaw yung klase ng tao na, ay, ayoko niyan, baka ganito, baka ganyan. Hindi ka klase, hindi ka agad-agad nagda-doubt or hindi ka agad-agad nagja-judgmental sa mga dumarating sa buhay mo. Hinahayaan mo muna na dumating sa'yo, tsaka mo ngayon pag-aaralan. Gets mo yung ibig sabihin? Ganun ang tingin nila sa'yo. Wise, matalino, tahimik, pero pinag-aaralan yung alam mo na, yung mga bawat galaw at yung mga parating pa sa buhay mo. Hindi ikaw yung klase ng tao na susuko na lang basta-basta at umaatras sa laban. Pag kailangan ng umatras, aatras ka. Pero pag kailangan lumaban, lumalaban ka, hindi ka sumusuko. Ang tingin din nila sa'yo, meron yung mga bagay na kapag hindi mo na kayang kontrolin, talagang umiiwas ka na. Kasi ayaw mo nga ng toxic eh. Ayaw mo ng toxic. Pag hindi na kailangan, bitawan. Ganun ka. Yun ang tingin nila sa'yo. Napaka, napaka positive ng energy mo. Pag ayaw, ikaw yung klase ng tao na kapag ayaw sumunod sa iyo ng tao, kunyari, may sinabi ka na ganito, ganyan, ganyan, tapos hindi nila sinunod o hindi nila pinakinggan yung sinabi mo, ikaw yung klase ng tao na, ay, nako, bahala na kayo dyan. Alis na ako. Ganun ka. So, yun yung nakikita nila sa'yo na nag-walk out ka kapag yung hindi mo na kayang kontrolin o hindi ka pinakikinggan. Kahit nagsasabi ka na o nakikita mo na yung mangyayari o yung hinaharap, at hindi ka nila pinakinggan, umiiwas ka na. Ikaw na yung kusang lumalayo. Hindi mo na pinipilit pa yung sarili mo. Ganun ka. At yun yung nakikita nila sa'yo. Na positive energy, mukhang bata, at saka talagang may focus kung saan niya gusto, doon siya. Yun yung nakikita nila sa'yo. Ayan. So, tingnan pa natin kung ano pa yung tingin nila sa'yo. Ano pa yung tingin nila sa'yo? Ano yung tingin sa'yo ng taong gusto mo? So, sa nakikita ko dito, etong tao na to na gusto mo, ang tingin niya sa'yo, may anak. Yung iba sa inyo, ang tingin niya sa inyo, may asawa. Naghahanap etong tao na to ng sagot dun sa katanungan niya kung meron ka bang anak, o meron ka bang asawa, single ka ba, available ka ba, or pwede ka bang kadate, mga something ganyan. Maaaring tawagan ka nito or i-text ka or i-message ka, yayain ka na mag-date. Yun nga lang, ingat-ingat ka lang kasi may possibility na baka itong tao na to na gusto kang makasama, eh, mauwi sa sex. Gets mo? Yun yung, alam mo na, mag-iya ng inuman, ganyan, makikipag-date sa'yo, and then, aamuin ka, susuyuin ka hanggang sa bumigay ka na, ganyan. Medyo ingat lang kayo doon. Kasi meron din silang pagnanasa sa inyo doon sa mga tao na hindi nyo pag-anong kilala, eh, pinagnanasahan kayo. Kumbaga merong meron siyang iniisip na hindi naman masama totally, pero meron siyang pagnanasa sa inyo. Ayan. Yung taong gusto mo, ang tingin niya sa'yo, wifey material, marriage material. Gusto niya magkaroon ng anak sa'yo, actually. Gusto kanya maging partner in life. Gusto niya subukan na kung paano ba kayo maging kayo. Alam mo na, gusto niya ma-experience yun. Gusto niya makasama ka. Masaya siya kapag kausap ka niya. Yun yung nafe-feel kong energy dito. Napakasaya niya. Hala, nakakatuwa lang yung card kasi, dalawang sun. So, sobrang saya niya kapag nakikita ka niya through social media. Tsaka kapag nakakausap ka niya, nag-i-enjoy siya. Masayang-masaya siya. Yun yung nakikita ko dito. At itong lalaki na to, itong person na to, masculine man or feminine, matured man o youngest, alam mo na, may edad ka man o wala kang edad, dito, may edad ka man o bata ka man, nasa 30, yung iba kasi dito, nasa 13 to 65 eh, yung age na nababibe ko dito, 13 years old to 65 years old, ayan, 13, 17, 18, 19, 20 hanggang 65 years old. Yun nafe-feel kong energy dito. Sa totoo lang, yun yung nafe-feel kong energy dito. tingin nila sa'yo, traveler ka, kung saan-saan ka pumupunta, kung saan-saan, yung alam mo na, interesado silang malaman kung ano ba yung buhay mo, kung sino kasama mo, saan ka pumupunta, anong ginagawa mo sa buhay. Lahat yun, gusto nilang malaman. Interesado sila sa'yo. Lalo na itong lalaki na nagkaka-interest sa'yo, kahit itong babae. Interesado si kasi may napipila ko dito na lalaki na interesado sa buhay mo, meron babae na interesado sa buhay mo. Gusto niyang malaman kung ano yung lagay mo, ano yung ginagawa mo everyday, ano yung ginagawa mo sa buhay mo. Gusto nilang malaman yon kasi interesado sila sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi gustong-gusto ka nila. Gustong-gusto ka nila. Gustong-gusto ka nilang makasama, gustong-gusto ka nila na makabanding, gusto-gusto nila na kung saan-saan kayo pumupunta, travel dito, travel doon, gustong-gusto ka nila nakausap, masaya ka kasi. So, masaya siya kapag masaya ka. Masaya kang kausap, napapasaya mo rin siya. Ganun yung nafe-feel kong energy dito. Very positive. Yun yung nakikita ko dito, na ikaw yung nakikita nila na potential, na gusto nila maging partner in life. Mapababae, mapalalaki. Yun yung nababibe kong energy dito. Napaka-creative mo, passionate, stylist, at saka artist. Ayan, masipag sa trabaho. At hindi kayong, antag dito, hindi ikaw yung klase ng tao na susuko na lang basta-basta. Lalaban kung lalaban. Yun yung nakikita nila sa'yo. At yung iba naman sa inyo, meron ako nafe-feel na LDR relationship, same sex, ayan, may parehas babae, may parehas lalaki, babae lalaki, yun yung nababibe ko dito eh. Na yung iba pupunta ng Canada, yung iba pupunta ng Middle East, yung iba pupunta ng US, Australia, ano pa ba? Ayan. So, yun yung nababibe kong energy dito. Maganda yung ano, maganda yung card kasi napaka-positive niya. Ito yung klase ng relationship, friendship, co-worker na komportable sila sa inyo kapag kasama nila kayo. Napapasaya nyo sila, nag-i-enjoy sila. Hindi ka hassle or hindi ka trigger sa kanila. Komportable silang kasama ka at feeling safe, mapagkakatiwalaan din, ganun. Yun yung tingin nila sa'yo. Ayan, so sana nagustuhan ninyo at nakatulong kahit paano. Don't forget to like, subscribe, and click the bell icon for more updates, and thank you for watching, and see you in next vlog. Thank you, bye bye. Thank you for watching. God bless.